welcome back again to our channel mga moms. So, ayan, dahil tapos na ako sa aking skincare routine. Ayan, basang-basa pa yung buhok ko. Ayan, ngayon naman ay isi-share ko sa inyo kung paano ko pinatutuyo yung aking buhok na ano pa rin, kumbaga, ano pa rin yung pagiging straight niya. Ayan. Ito yung isi-share ko sa inyo, itong binili ko sa TikTok na hair blower. Tapos, pwede siya gamitin kahit basa pa yung buhok. Start na natin, mga moms. Ayan, share ko sa inyo, mga moms. Exit natin. Ayan, naka-on na siya. Low lang ang ginagamit ko. Na-straight na rin yun. Here natin. Kaya na nag-gaya na natin ngayon. Na-straight siya. Straight na. Gaya na. Lower na. At saka pang straight na. Straight na. Kaya, sana nag-enjoy kayo sa aking vlog, mga moms. Sharing lang nitong aking 3-in-1 hair blower. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye-bye.